sir. Minsan, pag sa preparation mo pa lang, lalabasin mo gas, minsan, tutulog talaga. Kadalasan, tutulog mo. Lalo na yung water, sir. Lagi na ano. Strapping. Sakit. Sige sir, start na tayo sir ha. Ang gagawin mo ngayon sir, relax na mo talaga. Iulaan mo lang. Ito sir, lagyan mo lang dito. Relax mo itong shoulder na ito, okay? Pitik lang yung mata mo sir. Lamot lang yung ulo. Yan lang. Okay. Tapos higa ka sa kamay ko. Yan lang. Yan. Relax mo lang, relax. Yun. Yun yung sinasabi mo sir. Tubli sir. Tubli. Yan ang yung kagaya na kuha. Relax mo lang sir. Yan. Higa mo lang. Tapos ito. Yan. Okay lang. Relax. Okay, yan. Yun. Kasi yung panga mama. Yun. Grabe ito nung galing no? Basta doon, doon na siya yung Tapos sir, ano ka dito sa akin sir? Gusto mo yan. Basta doon na siya. Kita ko nung gawin ni Sir si lahat ng video pinapanood ko eh. Ito sir, huwag mong bitawan mo sir. Straight lang yung kapag. Higa ka lang sa akin sir. Higa ka. Relax mo na, wala lang lakas. Okay yan lang. Oh! Yun lang. Para luluwag talaga. Sakit. Pawisan na ako. Ano isang gan? Sa dami ba namang spasm na gano'n sa Kahipon ba? ipon? Sarap to, nagtugbilip. O si Brian Lip. No. Massage ka lang ma'am, fascia gan para pang Parelax. parelax yung mga muscle, yung mga spasm na napaplaten ba? Para masayang dito. Ring mo. Grabe ito no. Yes sir, ngayon sir, doon higa ka doon sir. Hindi na ako. Shoulder mo, relax mo shoulder. Yun. Okay. Relax mo lang shoulder mo. Up mo ng kunti. Ganyan lang. Relax mo lang. Yun. Yan, ako. Talaga. Wala na. Ano, wala yung sakit. Agad. Siguro nakagano na yung panahon ko eh. Ganyan ka na eh. Ha? Sabi mo nga. Mga bako na bang ba? Yung mga nakaganyan na ba? Oo, na. Tapos dito tayo. Grabe ito nung. Tignan mo natin kayo na yung mga... Ay, nawisan ka kasi. Nawisan na ako. Tignan mo natin kung may makakuha ka tayo dito. Kasi ano... Ulak mo na siya dito mo. Ulak lahat, ulak lahat. Ulak. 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 Masunta ng balikan ko. Naramdaman ikat. Baba ko tayo, sir. Baba, doon. Baba. Up. Up yung, sir. Up. Up lang. Itik yung ngipin mo. Ay, ano yan lang. Huwag kagatin mo na, okay? Relax yung shoulder mo. Diyan mo, yung ito ko ba? Okay? Inhale, exhale tayo, sir, sa ilong lang, ha? Okay, inhale, exhale. Exhale, good. One more. Exhale. Good. Last one. Okay. Exhale. Yun. Relax mo lang. Oh! Ay! Tingnan lang. Okay. Oh, grabe. Yun lang. Kaya na hinahanap ko. Yun lang yung hinahanap mo, sir. Ah, Eh, sabi ko sa iyo, sir. I-try mo na ako. ayos. Binukok ko lagi. Talaga, kasi parang Ano po kang Kung dito? siya, yung spinal na. Ang dami. ako na, ako kasi
rin, uli na rin. Nakala yung kuryente sa talampakan ko. Okay, grabe yan sa yakin. Tapos, try natin sir kung meron na shoulder, hawak mo yung ganito sir. Sa may yan. Ito. Yan. Relax mo. Mabulas yun. Sa Abu Dhabi po dito. Sa Cagayan po dito. Grabe lagi. Ang sarap na tulog na. Hindi na ano. Salay mo pa na. Bakit po ano, ito mo. Ako'y babae na yung magpahilag siya. Ah, ba? Ano din ba? Oy. Wala may, kurang ang gusto ko rin mo. Lagi ikaw na lagi ko na. Ganyan na. Sa pagdating mo. Dari, side sa ko sir. Side. Yan, yan. Yan. Lamok na yung tiyan mo. Lamok na. Okay? Yun. Ito yun. Pasok ko tayo sa akin sir. Tubig, oh. One more. One more. Grabe ito lang. Usok, usok. Ayan. Usok po yung isa. Hanggang Oh, yan na din yan sa yakin. 2 years pa man. Relax talaga, pero hindi ko sure na mukhang may pa. Hanggang na eh. Pero meron talaga ano. Uy. Talaga. Kaya ako. Sarap pa. Ako isa na ako. Grabe. Sir, ngayon sir, hawak ka rin sir. Hawak ko sir, para kayo. Yan. Tapos itong paa mo sir, relax mo lang, lambot lang. Hawak ka lang dyan para relax mo lang. Yan. Relax mo lang yung paa mo. Okay, tapos hawak lang. Ayos. Tulog. Talaga. Ay, ano lang siya sir, no? Every month ulit yan. Session na. Oo, sinabihan ko na siya ba? Bago ka uwi, magpapa na naman doon, dapat pa-repair ka muna. Relax mo. Okay lang. Relax. Okay. Tulog din. Hanggang dito. Diba? Tulog pa. Yun. Yan ang galing mo. Isa relax mo lang yung paa mo. Natulog ka na yun. Relax mo. Relax mo lang. Yun. Tapos sir, upo mo tayo sir. Ito harap nito. Balik mo tayo. Ano, lubuwag ba yung pagkanaman mo? Narinig kayo video sir kung mga nakalakaw. Sa hospital? Luwag yung balikan ko. Okay sir, dito tayo sir. Balik tayo sir. Napaulit. Napaulit para ano talaga, hindi ka talaga masisisi sa pinagagawa natin. Pinagagawa lang. Tanong ko eh. Ay, mambot na yung ano sir. Mambot na yung likod ko, parang na-straight na siya, hindi siya masyadong makuha. Mabot na ako. Yung balikan ko. Mag-ano siya. Robert Ana, lumabot siya siya. Oo. Ano na siya? Araw-araw, computer. Yun nga. Ito Dalawa, 3 oras. Minsan, 4 na oras, computer. Maraming report gagawin. Cellphone pa. Kailangan pa cellphone. Lagi na kayo po. doon sa ano, alam mo na yung galaw na dito. Yung sa ayun, Oh. meron naman sila yung sa likod, yung pa-tayuin ka lang. Oo, matayo, meron. Meron naman. No? Pero Ay, effective. Ay, mas power yung ganun yung Oo. yung sabi mo nga nakulat kay Tokyo. Oo. Pero may tutunog pa to sir, kaya sir, kasi meron pa rin tayo mga ano, makakapak ko. Dito, tutunog pa to dito. may dalitaan pa. Gasto eh.
Kailangan isang nagpilit pa. Tingnan mo natin dito kung nakakuha pa tayo. Wala ka lang. Wala naman pa. Wala na, wala ka lang. Yung pag tumitingala ako, hindi ito banda eh. Ito sa banda taas. Kaya na, ito mo. Pero ito siya. Tumitingala ako, dyan naramdam ko yung sakit. I-relaxin ko na sa'yo. Exhale. Ito, walang. Oo. Sa ano sir, doon ka muna sa harap. Upo muna sir. Harap doon. Isang pihit pa to dito sir ngayon. Relax mo lang itong shoulder. Relax mo. Dito ako shoulder pain. Malakas, please. Sir, ganyan mo lang muna sir. Ayan. Ipitan mo lang yung video sir. I-post ko forward. Gagawin mo, i-contract mo. Malabanan ko. Backward ka. Backward ka. Iwan mo, backward. Yan, iwan mo pa. Backward ka. Kabila. Iwan mo pa. Yan, ganyan lang. Parang decision dito. Ngayon sir, balik ka dito sir. Galit. Ay, galit. Hawak ko na dyan sir. Parang sa tika, saya tika mo. Dito ba yun? Kanan. O kaya nga. Hindi mo yun. Tumulog ka rin yung hinila mo eh. Kaya nga, hindi mo pa rin. Dito, hindi mo siya tumulong. Mahila pa rin siya. Hindi mo wala. Hindi mo relax mo lang. Okay. Oo, tumulog ulit. Ayun, no? Mas matagal na kasi nakastart. Tagal yung stock ko. Kailangan ko kung basketball naman po yan. Ano yung siya lamig-lamig? Ay, di ba yung siya tika merge siya na Pati 4 na ako. Sabi ko masaya eh. Hindi ko ito ba, kaganyan lang ako niyan. Hindi ko may baba. Nerves na Ito na mo. yung Sabi ko sa'yo, hindi ko tropita eh. Hindi ba sa'yo? Hindi ba sa'yo? Hindi ako pinangisan. Hindi ka mag-isa. Dabi-dabi, no? Ayan, ganyan ka lang Bakit ganyan. kumain? Pawisan. Mahal-mahal ba yun, sir? Hindi ba Ah, kayo, sir? Dirham, 500. Tumili na. Siyempre, alam ko yung mga ano dun eh. Pero ang mga lokal isa rin, mahilig ko sa rin namin. Hindi. Sabi, Meron na rin. Meron na rin. Yung iba nakaka... Yung iba, takot. Kasi ang ano ko doon, acupuncture, ganito, sa oh, kaya dapat ang tupang siya Blood eh. blood cupping. Yun ang malakas doon kasi tradition nila. Oh, tradition yung mga ano. Harap. Ganun pa rin, sir. Dikit mo yung ibig mo, sir. Huwag mo katiluilan mo. Yung ibig, sir. Okay. Last one. Relax mo lang. No! Tumunog ulit. Sabi ko eh, dami. Tumunog ulit. Talaga. Marami. Sarap. Mami. Hero, sir. Lambot ah. Sarap pakiramdam. Tingnan dito, sir. Naramdaman mo, masakit yung dito. Wala. Wala. Ito? Wala, wala. Ano yung nakasabi? Ganda talaga yung ganito rin. Ako rin, no? Kung maaari ka, weekly ako pag ganito. Ganyan, oh. Next month, kung punta naman ako ng Manila, training na kami, upgrade. Upgrade. Kung naman, paano. Ay, ikaw naman magpapaano, adjust. Pa-adjust mo kasi wala makasakit ng dulo ko. Sa masahe lang kasi dito yung tayo nila dito. Wala ko. Oh, ikaw pa lang ang tayo dito eh. Meron na yung gaya-gaya, may gaya lang. Ay, hindi wala yun.
hindi license yun. Mahirap yun. Delikadong buhay mo ron. Yan, sir, okay yan, sir. Okay sir, may video ka sir dito sir. Pwede mo lang anuin sa page ko sir ha.